guys, that's it for today's episode. Thank you so much for watching. Bad Boy Sagad, we out. Okay, trail prep. Make sure lahat retight. Torque to spec. Wag na yung tipong parang ginagawa ko dati na basta pa-retight lang. Hindi, dapat torque wrench. Okay, so eto napansin ko kanina. May mga naka-usling dalawang hose. Alam ko yun eh. Yung ano yun, yung vacuum ng 4x4. So makunat na, naputol. Kaya buti nasa MODIPARTS ako, one-stop shop. Meron silang mga hose na pang 4x4 mas maganda na. So ayun, papalitan ko na rin. Tapos re-retight ko lahat ng kailangan i-retight. And then magdadagdag ako ng konting accessory for today. Since yung Marco, dadagdagan ko pa ng isa. So, ito, ginagawan ko ng bracket. Dito namin kakabit. Diyan. Sa likod ng notch bar. Marco Tornado horn. Para ito-turn ako dun sa truck horn. Ito si brother ang maggagawa sa atin. Para professional yan, man. Alright. Yung ARB? Only the best ARB pa yung tie up. Yes, sir. So, let's go. Tingnan natin kung mangyayari sa labas. Shoutout kay Dim. Yes, sir. Kumakain siya eh. Kamusta? Anong lagay dyan, bro? Okay lang, boss. Ito na lang to, ARB na vacuum mo. Yung hose. Yan. Ano to? Oh, yeah. Laki na ng allowance na ito, sir, ah. Mabuti yan. Tsaka hindi na yun yung basta mapuputol ulit, no? Yes. Maganda na to eh. Kahit mag-flex siya. Ayos. So, ulitin ko sa mga... Ulitin ko lang dun sa mga mag-upgrade, mag-lift, mga 3 inches and above, make sure na hahabaan nyo yung vacuum hose ng 4x4 nyo para pag nag-flex yung auto nyo, hindi siya mapuputol or hindi siya mabubunot. Yung sa akin naghaba ako, problema, hindi masyado maganda yung pinalit kong brand. So, lumulutong, naputol. Pero ngayon, ito, MODIPARTS, ano na to, hose, so mas okay to. Yan. So, make sure na pupuntahan yung mga shop, yung mga may alam talaga sa 4x4. Wag yung bastang shop lang kasi buhay nyo nakataya dyan, mga brad. Dapat you have to pay the price of your safety. So, isa to sa mga magagandang shop na maaasahan mo, alagaan yung auto mo, alagaan yung buhay mo. So, MODIPARTS pare. Bad Boy Sagad, approve. Yes sir. Pag nag-flex to, Sir Carlo, ay allowance na to. Sige. Mas mahaba na yan sa kanina. Kasi hindi natin nasukat pala yung naputol. Hindi natin dinagdag. Sinobrahan ng 1 inch. Kaya eto, yung dulo niya, eto pa. Okay. Hindi katulad nung isa, nandito agad. Saka malutong na kasi yung goma. Oo. Ito naman ito highly recommended din to mga bro. Si Marco, ewan ko Hurricane ata to, basta ito yung tineterno sa Marco truck horn para mas maganda yung tunog at mas malakas. Yan. So dito ko ikakabit. Dito siya, sa likod ng notch bar. Yes. Pagka nag-reverse crossing ako, mababasa. Yes. Fully aware ako doon, pero gaya ng Marco truck horn ko, sa Jimny kasi problema talaga ang space. So, yung truck horn nilagay ko sa chassis. Kasi baba yun. Alam ko naman na kapag nabasa si Marco, tapos papatuyuin mo lang yun, mawala lang yung tubig dun sa loob, balik sa dati yung tunog niyan. So, same goes with the Marco Hurricane. Ganun din yun. Actually, mas mababa yung pwesto ni Marco truck horn. Pero dito kasi mas salubong siya yung nasa unahan. So
So malaman natin, basta ako okay lang sa akin na mabasa siya. Since pag natuyo, balik naman sa normal. Tsaka hindi natin maiiwasan yan, nagtitrail talaga tayo eh. Yun, so okay lang. We'll see. Ito, miss na miss ko nung mag-gamit eh. Hindi ko na nag-gamit ulit. Alin ang maluwag bro? Trailing arm. Oh shit. Sagad. Wag ah. Sobrang luwag ah. Pero may kit na. Anong gagrasahan mo bro? Yung propeller? Yes. Tama. Harap likod. Tuyo na kasi. So medyo tuyo daw yung propeller, so gagrasahan. May alog ba? Konti. May konting alog. Ayun o. Konti no? Ayun o. Makukuha sa grasa lang yan? Tingnan natin. Sige. Baka may ano na yan. Tama. Walang laman to. Wala, lambot bigayin yun. Oo nga. Kung may laman yan, matigas. Ibig sabihin, tuyo. Dami yan ha. Saan na pupunta? Yan o, matras no. Nakikita mo? Oo, ngayon pa lang. O, matras o. Oo nga no. Oh. What the hell? Oo nga, matras siya. Kakaroon ng grasa sa loob eh. Kaya dapat talagang yung shop na pupuntahan nyo, pa-check nyo lahat. Kung makakalimutan man, dapat alam nyo rin yung mga dapat yung ipa-check. Gaya nito, lahat pinapaalog ko, kung ano yung mga may maluwag, ganyan. Nakita namin yung propeller, may play. Wala yung uga. Oo nga, wala na nga. Konting-konti na lang. Dahil dito na yan, sa support. Pero yung uga mismo ng propeller, wala na. Kasi may grasa na yung loob eh. Ayos. O, di ba? So, dapat lahat talaga na-check sa ilalim. Yan ang, ano yan, SOP yan. Bago tayo mag-upgrades, dapat condition muna lahat. Palang. Pa. Hop. Importante mana dyan? Hinahanap ka nga kanina eh. Oo pare, ito na yung gumawa ng technical natin. Wala, hindi pa kilala, nakamas eh. Hindi mo kilala. Ito yung sa mga OG ng Banawe. Tutuwa si boss eh. Oo, sa 5 minutes ba? Wala pa, ano? Wala pa. Yun. Hindi lang, huwag masyado na yun. Right. Bad boy Sagad. Oo. Busina pala eh. Nigga, I'm about my business. Killing all these rappers, you would swear I had a hit list. Everyone who doubted me is asking for forgiveness. If you ain't been a part of it, at least you got to witness. Bitches. It may not mean nothing to y'all, but understand nothing was done for me. So I don't plan on stopping it all. I want this shit forever, mine, never mind, never mind. Shutting shit down in the mall. Selling that girl, she don't want it to me. And I ain't even swearing the call. I want this shit forever, mine. Last name ever, first name greatest.
like a sprained ankle, boy, ain't nothing to play with. Started off local, but thanks to all the haters, I know G4 pilots on a first name basis. In your city, faded off the brown. Nino, she insists she got more class. We know, swimming in the money, come and find me. Nemo, if I was at the club, you know I ball. Chemo.